Ginoo ka, mga mads. Mulagom gina kong atngal ani ba. May gabi, sir. Welcome to Sir Swella, ma'am, sir. Minimum order, sir, is 2,000 each. Mahurot ako ni sir, patay gutom ang ko, sir. Hello mga mads, nga mga pink ug atngal. Ngayong gabi iniha, no? So, natakaroon sa Sarsuela. So, it's a combination sa family name sa mag-asawa. Is that right? Yes! Magandang ko sa kung mga estudyante karon kay mga attentive kaayo, eh? Mga attentive, no? So, yes. This is Sarsuela's ribs. Vivivac ribs. Kani, oh. And then this one is seafood pesto. Hindi na maklaro kadako sa dago, di na maigo sa screen. So this is seafood pesto. This is palapasta. Palapa nga pasta. O, di ba nakatry na mo ani? Kung wala pa kakatry, panuway mong tanan. O, di ba? Palapasta. And then this is roast beef. Roast beef ni mga mads. Oh, you can see it from here, creamy siya, no? And this is grilled tuna sandwich. Oh, di ba? Tatlo na lang ko. And earlier, mga mads, mga piko, pak, nakita kong cleavage. And, oh my God, this is Blue PT. The Blue PT with live lactobacillus cerotas cane. Dagan siyang health benefits mga mads, no? Mo-clear ang imong skin, na maboost ang imong memory, makadumdum ka sa imong mga pangutang-utang. O madumduman mo imong mga kontra sa high school. Lahi ni siya benefits gid mga mads. Lahi ni siya benefits, no? Welcome to Sarsuela. Oh my God, shout out niko kay Kenel Valenzuela. What? Brad! Kenel, hi! Di sila sa kusina, guys. So, ako ni siyang kauban sa high school sa una, no? Pero mangod pa na ako ni. Ato na ning sugda ng atong pagkapatay gutom dito sa Sarsuela. Diyos ko, day! Oh, di ba? Oh my gosh. And, Ginoo ka, mga mads, mulagom gina kong atngal ani ba? Napagi pahabol. Ang sa kanina siya? Beef tapa. Daw be. Pwede take out na lang ni. So this is beef tapa. This is available from 10 a.m. 10 a.m. to 8 p.m. Ay, kung sa mga asawa. Yes! May gabi, sir. Welcome to Sir Swella, ma'am, sir. Minimum order, sir, is 2,000 each. Mahurot ako ni sir, patay gutom ang ko, sir. Nagwapa ka ang skin namin napita, ay. Hi! Wapa akong skin, man. Yes! Uy, ginoo. Uy, bago ning wax. Oh, bago ning wax. Uy, ginoo, kabastos ba? Pero ganun ko sa akong aura kanong dili makita. Kung mga ang galing mo diri sa Sarsuela, magpatungod gid mo silang suga. Kaya lang suga, additional 50 ang charge ani no kada oras. Wapay mo skin. Wala na koy madug. Wala na idugang ani madam no. Wala na. Close na ha. Kaya magsugod na ta sa atong horim-horim ha. Diri sa Sarsuela, magyaka gid ta no. So pasensya kung magnaano ko sa naong no. Para maigo akong naong sa screen ba. Pakirata. O, diri. And then, ang pinakauna na ko i-try, kaya curious gigay ko ani, gusto mo ko i-try ang palapasta. So, asa ang palapaan ni, isago ang palapaan ni Mag. So, kung saan yung mga nasa chicken's cane. At yung try ang chicken's cane. Crispy ka ayo, Mag. Sa Lipson. Dali ka, ako gana mangughal lang, Magod. Saan yung grabe nga ka-spicy? Grabe kayo sa ka-spicy.
Uy, ginoo ko, maraganahan ko ano. Isa ka rice cooker. Oh my God, halang yun sa Mads. Halang dito. Wala plastikan. Halang ko ano ba yung halang? Halang yun ay. This is so yummy, guys. This is how much? 1,000? Ha? 119. Na, pili 120 na lang unta. Ano ko mag-isa ba dagsuping piso ano? Pala pasta with chicken skin and bread on the side. Ano ko ani? First time ko try ani. So this time mga mads, atong i-try ang ilang seafood pesto. So ano siya oh. Oh, atong yan naon mo muambak. Seafood pesto. Ako basta makita gani ko shrimp. Di na ako napanitan. May chismis. Na, alam yan. Ano ko ano yan? Ginoo ko. O siguro, magsige ko count diri. Digi ko siguro ko ka-save diri ba? Mat nga i-build down. Ayo ana attorney. Nato i-try ang baby back ribs. Ay gamitan na nato ni upuan. Gamitan na nato siya og metal kay murag makalaban kita ani. Isipon ako sa kahalang. Sa palapasta. Yeah. Kaganina ako na magpalapasta ha, pero murag misakan ang kuan kahalang sa akong ilong. So let's try the baby back ribs. Sarsuelas ribs. Oo. Ato na ta sa sarsuelas ribs. Be? Chef ba ni si Kenneth? Ba? Silang duha. Pak! Hoy, dili basta-basta ang galuto dili sa Sarsuelas. Kay mga chef kani sila. Diyos ko, day. Maodi ay nga lami. Ay, ginoo ko. Lord, patya na lang ko, Lord. Sarap. Ay, ginoo ko. Oh my God, this is so yummy. Ato nang i-try ang roast beef. One siya. Ano? Ayan. Ato tabunan na itong naong kaya para ma-focus ang sudan. So let's try the roast beef. Curious ko sa sauce. Alam niyo kaya ang mixture sa sauce. Ako magod kay ganahan ko ka ng may pagkaparat-parat. Sakto rin kayo ang marriage sa kaparat no sa iyo sa sauce. Ang beef, sakto na nga pag boil man yung beef, no? Boil man yun, no? Di ba? Ay, makaray sa putaan. Nalibog na po. Last. Before tamo jump sa lain na po niya sudan, no? Wala ko sa sauce. You know what? Sa roast beef, kaya murag naging sa sauce ang secret. Diba? Oh my God. Move pa na ta. Maulaw pa. May ramen. This time mga mads, atong i-try ang ilang ramen. So, nabay special name ang ramen? Laksa.
Laksa ramen. So, masay pasabot sa laksa. With coconut milk and curry powder. Ganan ko sa ilang sabaw mga mads, kay dili lasyaw. Diba? Hindi na napansin ako una, ang sabaw, dili lasyaw. Oh, diba? Ito nang i-try. Ato Tagalog try. So, ayan. Dapat magamit kita og sakto nga utensil. Of course. Oh my god. Rich kayo ang flavor. Hindi na ko balik dire. Nabusog ko. And this time mga mads, no? Buti lang napunta sa ilang beef tapa. This is available whole day. Party siya sa ilang all day breakfast. Yes. So beef tapa. Beef tapa everyone. Yes. So ngayon ta guys. Di lang na to ni lamunon diretsyon no. Okay. Ulaw ta. Dagan na ba mga bisita? Ini kan beef tapa guys. Lamig ipagatimpla. Kanin na mo kuan guys. Kanin na mo diri sa Sarsuela. Wa po mo kaanhi, anhi na, titihi. Ano to diri? Lamig yung tapa ay hamok. Kanin. Goodbye diet. Wala na yung muhatod og pagdugang pagkaon ha. Wala na yung muhatod na kay busog na kayo. So, of course, dili mahuman na tong kaon kung dili ta mo engage og panghimagas. So, this is one of their panghimagas. This is banana crepe. Banana crepe. 'Cause I'm a creep. So, banana crepe. Humuting banana, of course. Banana ba ya? Hello. Bugok na bayot. Atong tilawan ang banana crepe. Lo, sayang kayang presentation. Maguba. Ala, oy. So creamy, guys. Oh my God. Pwede mag-off na ko, kaya ako na ni-engage tanan. And last na lang ito, no? Before na ito ni-eat, buyukan. Kani ilang grilled tuna sandwich na ako'y guardian angel, guys, no? Kaya din taon ang tig-dictate sa kung ano. Kung napami sa high school bitaw, wag yung mabagsak na mong duha. Salamat, man. So yeah, this is their grilled tuna sandwich. Yun ako busog na magkay ko. Uy, wala gining baboy lagi. Wow. Panghimagas. So guys, break sa count-count, no? I want you to meet the partnership mo ganisa, di ba? So, of course, conjugal property. Mura naman isa na hapon, no? So, please meet Ken na lang or Keno? Kung kayo ka ng tasa kay Canal. By the way, si Canal di ay ang tagianing Sarsuela. Ken na lang kayo tasa kayo. So, who inspired you to do the dishes? Me and my wife lang. Uy, mo upa. Wala na something unique. Thank you so much, candidate number 2. Our candidate number 2 from Patag. Guys, but you know what, guys? Ken, congratulations on your grand opening. Yes. Congratulations. Thank you. You know what?
Actually, ikaduhan ako niya gi-invite, guys. This is the second time. Kaysa first time, wala ko ni tunga. Wala ko ni tunga sa akong first time invitation niya. Pero guys, you know what? Okay. Paningot good ko. Oh. Dami siya, guys. Bago lang siya nag-open, 1 week pa lang nino. Last Sunday. Atong last Sunday pa lang ni siya. So if I were you, I'm inviting everyone to dine here. This is a unique venue diri sa Cagayan de Oro. So I want you to try there. Of course, ang experience diri gid is aside sa location, ang ilang yung food. Mo man gid ang ilang selling point ang food gid, di ba? Dili pud bawal. Yes, dili bawal ang take out, no. And Food Panda na ba ta? Wala pa. Wala pa. So moabot na pohon. Oo. Moabot na pohon ang Food Panda, no. Mag-apply, mag-present at business permit sa mga requirements nila diha, no. So that's it, guys. There you have it, guys. The owner of Sarsuela. Yes, palakpakan mga kaibigan. O, diba? Lahi na yung support group. Mura yung ka ng mga membro sa Charismatic. Yes, thank you so much. Oo. So this is the Sarsuela, guys. Muna yung feels. Amang ka, Brad. Ay. Muna siya, no? So magyaka-yaka ta. Thank you so much, guys, for inviting me. Kani bitaw, di ko maulaw o recommend. I tell you. Anigin mo dire. Di mo magmahay. Yes. So I'll just mention or ipin ako ilang location okay, para makaanipod mo, no? So that's it. Hantod sa sunod gayon, makita-kita na to po. Bye.